Brothers Italian Life. So, magluto tayo ngayon. Magbibake tayo ngayon ng puff pastry na ang palaman ay halayang ube or purple yam sa Ingles. So, start na natin. So, bumili ako ng puff pastry. Ito siya. Ready na siya. So, ganito siya. Naka-repack na siya. So, mas madali. Ready. Ang gagawin lang natin, i-spread lang natin yung halayang ube. I-spread lang natin, guys. Ganito lang siya. 5 minutes. Yan. Lagay lang natin dito. Lagay natin lahat. Nasa inyo na, guys, kung kaano kadami ang ilalagay nyo. I-spread natin, sis. I-spread natin. Even. Ang halayang ube na to, binili ko lang siya sa Asian store. So, made in the Philippines naman. Ito siya. Yan. Yan. So, yan. I think pwede pa natin siyang dagdagan. Madali lang siya. Pwede itong pang breakfast, merienda. Yan, kuha pa tayo. Five minutes ka, tapos na ito eh. Yan lang natin evenly sa gilid-gilid. Sa mga ayan, guys, na-roll ko na siya. So, pwede na natin siyang i-slice. Yan. Depende na yun sa inyo kung gaano kalaki. So, ganito siya. Magpapuff naman siya sa mamaya. So, yan. Lalagay lang natin dito. Ang tip ko pala, guys, pag puff pastry, it's better, kung hindi, it's better na ilagay nyo muna sa ref or sa freezer. Kung sa freezer, pwede nyo siyang ilagay ng kahit mga 10 minutes para lang tumigas siya at hindi mag-spread yung palaman. Yan. Tsaka, mas maganda yung pag-puff niya. Pag-alsa niya. I-slice lang natin siya. Ito, rolls lang itong ginawa ko kasi mas mabilis. Yan. Mas mabilis. O, pwede rin naman kayong maging artistic, yung parang bulaklak, o kaya naman yung parang triangle. So, itong ginawa ko yung pinakamadali lang siya. Ni-rolls lang. Yan. Now, ayan ang ayan na siya, guys. 200 degrees Celsius, bake for 15 minutes. So, ilalagay muna natin sa ref for 30 minutes bago natin siya i-bake.
Ayan guys, na-preheat ko na ng 5 minutes. So, i-bake na natin siya ng 15 minutes. Ilalagay na natin siya ilagay na natin. Yan yung puff pastry na ang palaman ay halayang ube. And then, dun sa baba naman, yun yung honey naman. Tsaka cinnamon. Yun ang ginagay. Close na natin yung oven. Then, let's wait for 15 minutes. So, ita-timer na natin siya ng 15 minutes. Ayan, 15 minutes. Ang inilagay ko sa setting is with ventilator. Ayan. Ayan. Let's wait for 15 minutes. So, let's get back. Pag-aalisin na natin siya sa oven pag na-bake na siya. Hello, yan na ang finished product na puff pastry with halayang ube. So, sana mag-enjoy kayo sa panunood ng video ko at sana i-try nyo din. Sobrang sarap siya. Kung mahilig kayo sa halayang ube, I'm sure magugustuhan nyo to. Okay, bye for now. See you again next time sa kusina ni Roda dito sa Roda's Italian Life, my channel. So, see you next time. Bye-bye.